Ito na, sir, yung yung ginawa kong DIY na na pwede siyang busina. So, ginawa ko siya walong switch, sir. Ginawa ko siya, sir, yung sound effects na to, download ko sa internet. Ang tawag dito is voice playback. So, DIY ko lang to. So, ito, sir, 12 volts siya, nakita niyo may baterya. So, meron akong speaker. So, yung speaker na yun, depende sa inyo. Mas maganda to kung pa mas malakas. Pero itong malakas na rin to, boss. So, testingin natin, boss. Yung demo nito, no, kung anong tunog na to. Eto, boss. Bali, sir, yan yung tunog na walong tunog na dinownload natin na ginawa natin DIY. Bali, sound effects module to. So, meron siyang kabitan ng USB. Yan, nakita nyo ba? So, papuntang laptop. So, yun lang po. Hintayin nyo yung sa pangmotor ko na isang switch lang pero 4 na lalabas na tunog. So, mamimili ka dun. Kung naboboard ka sa ibang busina mo, ito, magagawa mo kahit mamomodify mo. Customize to. Ito, hanggang dito lang, boss, yung video na to. Sige, salamat sa inyo, boss.